Italian Filipina. So, today is cooking day again. At magluluto tayo ng pork silog. O, ayan. Umpisahan na natin. So, ilagay muna natin ito sa gilid. Ayan. May plato ako dito. At ilalagay natin siya isa-isa dyan. Ay, yan. Ayan. So, ngayon, ready na yung ating pork chop. Ipiprito natin siya. Okay, so ayan, ipiprito na natin yung ating pork chop. At hindi tayo gagamit ng olive oil. Kasi ang olive oil, madaling masunog. Gagamit tayo ng normal na cooking oil. Ayan. Okay, so ayan, mainit na yung ating mantika. Ilalagay na natin yung ating pork chop. Kasi yung asawa ko ayaw niya ng overcook. Kaya, niluluto ko lang siya ng mga 3 to 4 minutes magkabilang side. Okay, so 4 minutes na yung ating kabilang side. Ngayon ay babalik na rin na natin. Wow! And then, lutuin ulit natin ng 4 minutes. Yan, hindi ko kasi hinati yung gilid niya. Juicy siya. Kailangan hindi natin i-overcook yung ating pork. Okay, so na magpa-fry na tayo ng rice. Maglagay tayo ng kaunting olive oil. Yan. At saka kaunting butter. Ayan. Pampalasa natin ito sa ating fried rice. Okay. Hinaan natin yung apoy. And then, isunod na natin yung ating garlic. Ayan. Gusto ko kasi may garlic yung fried rice. Pero kung ayaw mo naman, pwede namang wala. Bango ng amoy.
Medyo maitim siya, hindi siya sunog kasi ito yung pinagprituhan ko ng ng pork chop. Ayan, ngayon ilalagay na natin yung rice. Ayan. One more scoop. Ayan. Natin ng kaunting paminta. Tsaka salt. And our fried rice is done. So, next naman tayo. Hindi pa tapos. Maglagay tayo ng konting oil. Lagyan natin ng konting salt. Sabuin natin yung oil. Ayan, hindi siya overcook yung dilaw niya. Of course, hindi natin kalilimutan ang favorite ng ating mahal na asawa.